Sound check. Amen! So isang mapagpala at magandang umaga po sa bawat isa sa atin. Pwede po ba nating batiin nating mga katabi? Mapalad ka kapatid! Ayan, mapalad po ang bawat isa sa atin na narito dahil tunay nga na kahit na baha, ulan, bumabagyo, nandito pa rin tayo at to celebrate the goodness of God sa ating buhay. Tunay nga na this is the day that the Lord has made and we will rejoice and be glad in it. Kaya tayo pong lahat ay tumayo at tayo na po ay magpupuri sa ating Panginoon. Kaya tinatawagan ko po ang worship team para pangunahan tayo sa opening song. Amen. Tayo po lahat ay tumayo sa oras na ito and idulog po natin sa Panginoon ng ating mga puso upang maging ready po tayo sa buong araw na ito and sa lalong-lalo na po sa service po natin ngayon. Anayahan po natin ang ating Panginoon sa oras na ito. Yes, Lord, hallelujah. Salamat, Panginoon. Patuloy ka namin pinupuri at pinapasalamatan ng God. Oh, hallelujah. Puso ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, maging dapatin mo na ikaw ay mamasdan, magkaniig ka at sa'yo ay pumisan. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, maging dapatin mo na ikaw ay mamasdan, magkaniig ka at sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papuri at pagsamba, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Minsan pa po sabihin natin sa Panginoon, ang puso ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, maging dapatin mo na ikaw ay mamasdan, magkaniig ka at sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papuri at pagsamba, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Loobin mo, Panginoon, loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papuri at pagsamba, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Loobin mo, Panginoon, loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan,
faithfulness, Panginoon, sa nagdaan, Panginoon, na araw, Panginoon. Tunay, O God, na ang aming buhay, O God, ay nanggagaling sa iyo, Panginoon. Ang aming kalakasan, Panginoon, ay nanggagaling sa iyo, O God. Lord, patuloy mo, Panginoon, na pagharian, Panginoon, ang bawat isa na walang may taas, Panginoon, kundi ikaw lamang, O God. Lord, break every pride, Panginoon, na hindi sa iyo, O God. Lord, cleanse us, Panginoon, sa lahat ng aming mga nagawang kasalanan sa iyo, O God, na hindi nakalugod sa iyo, O God. Lord, we thank you, Panginoon, sa privilege, O God, to experience your presence, Panginoon, experience your miracle, Panginoon, sa araw na ito, O God. Lord, we align our life, Panginoon, sa iyo, O God. Lord, especially, Panginoon, sa iyong mga salita, O God, at patuloy na maging sentro, O God, ang aming mga gagawin, Panginoon, at patuloy na hindi masayang, O God, pagkus, Panginoon, patuloy naming mapagbulay-bulayan ito, O God, sa araw, sa gabi, Panginoon. Lord, thank you, Panginoon, sa mga papunta, Panginoon, ng mga kapatiran, O God. Patuloy mo silang pagkaingatan, Panginoon, sa kanilang mga daanan, O God, at patuloy silang makapunta, Panginoon, dito ng ligtas, O God, at may joy, Panginoon, may na nagmumula sa iyo, O God. Lord, sa iyo lahat ng karangalan, Panginoon, ikaw ang patuloy na manguna, O God, at wala, Panginoon, kami itinataas, O God, kundi ikaw lamang, Panginoon. Kaya Lord, maraming salamat, God, sa iyo lahat ng papuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Buksan po natin ang ating Bible sa Psalms 145. Verse 1, I will exalt thee, my God, O King, and I will bless thee name of forever and ever. Verse 2, every day will I bless thee, and I will praise thee name forever and ever. Verse 3, great is the Lord, and greatly to be praised, and his greatness is unsearchable. Verse 4, one generation shall praise thy works to others, and shall declare thy mighty act. Verse 5, I will speak of the glorious honor of the majesty, and of the wondrous works. Verse 6, and men shall speak in the mighty of thy terrible acts, and I will declare their greatness. Verse 7, they shall abundantly utter the memory of their great goodness, and shall sing of the great righteousness. Verse 8, the Lord is gracious and full of compassion, slow to anger and full great mercy. Verse 9, the Lord is good to all, and his tender mercy are over all his work. Verse 10, all their works shall praise thee, O Lord, and they saints shall bless thee. They shall speak of the glory of the kingdom, and talk of thy power. Verse 12, to make known to the Son of Man his mercy act, and the glorious majesty of this kingdom. Thy kingdom is an everlasting kingdom, and thy dominion in endurance truthhood or generations. The Lord upholdeth all that fall and righteous up, and those that be bowed down. The eyes of all wait upon thee, and do give them their might in due season. Do open his then hand, and satisfy the desire of every living thing. The Lord is righteous in all his way, and holy in all his works. The Lord is nigh unto all them that call upon him, to all that call upon him in truth. He will fulfill the desire of them that fear him. He also
will hear their cry and will save them. The Lord preserve all them that love him, but all the wicked will he destroy. My mouth shall speak the praise of the Lord, and let all flesh bless his holy name forever and ever. Purihin po natin ang salita ng Panginoon. Amen. So purihin po ang salita ng Panginoon. Ngayon naman po, tayo po'y humanap ng ating mga kapartner in prayer, and let's pray one to another. And sa mga nasa bahay po, maaari din po tayo mag-pray kasama po ng ating family. Dahil tunay nga na kapag tayo tumawag sa Panginoon, tayo po'y kanyang papakinggan.
po tayo ngayon to praise, sama-sama magpuri sa ating Panginoon kahit mga binaha, maputik ang daan, amen. Pero nandito po tayo, amen. Palakpakan po natin ang Diyos sa oras na ito at tayo po lahat ay tumayo. Hallelujah. At tayo po ay sama-sama awit, magpupuri sa ating Panginoon. Hallelujah. Yes, Lord. Salamat, Panginoon, sa oras na ito. Thank you, Father. Hallelujah. Palakpakan po natin ang Panginoon. Napakabuti ng ating Panginoon. Yes, Lord. Sama-sama, purihin natin siya. Sabihin po natin, halina sama-sama, awitan natin siya. Ipalakpak! Ipalakpak ang iyong kamay, itaas at ikaway, lahat ay magsabi, Diyos ay buhay. Minsan pa po, halina't sama-sama. Halina't sama-sama, purihin natin siya. Halina't sama-sama, awitan natin siya. Ipalakpak! Ipalakpak ang iyong kamay, itaas, itaas at ikaway, lahat ay magsabi, Diyos ay buhay. Minsan pa po, halina't sama-sama.
sa Panginoon. Nang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na, buhay ko na purihin. Amen! Buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Come on! Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, Panginoon! Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, Panginoon! Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Yes, Lord, ako'y magsasaya. Ako'y magsasaya. Ako'y magsasaya. Ako'y magsasaya sa piling mo. Yes, Lord, hallelujah. Oh, hallelujah. Patuloy ka namin, Panginoon. Pinupuri, Panginoon, sa aming mga buhay, O God. Salamat sa kabutihan mo. Tunay nga that God is good all the time. And all the time, God is good. Hallelujah. Oh, thank you, Father. Yes, Lord. Pinupuri ka namin, O Jesus. Itinataas sa'yo aming kamay. Pinapupurihan ka ng bagong awit. Sinasamba ang tanging ngalan mo. Pinupuri ka namin, O Jesus. Itinataas sa'yo aming kamay. Pinapupurihan ka ng bagong awit. Sinasamba ang tanging ngalan mo. Luluwalhatiin, dadakilain, sasambahin lagi ang ngalan mo. Luluwalhatiin, dadakilain, sasambahin lagi ang ngalan mo. Oh, Jesus, pinupuri.
Jesus. Itinataas sa'yo aming kamay. Pinapupurihan ka ng bagong awit. Sinasamba ang tanging ngalan mo. Pinupuri ka namin, O Jesus. Itinataas sa'yo aming kamay. Pinapupurihan ka ng bagong awit. Sinasamba ang tanging ngalan mo. Luluwalhatiin, dadakilain, sasambahin, bahilagin ang ngalan mo. Luluwalhatiin, dadakilain, sasambahin lagi ang ngalan mo. Luluwalhatiin. Yes, Lord, hallelujah. Dakilain, sasambahin lagi ang ngalan mo. Luluwalhatiin, dadakilain, sasambahin lagi ang ngalan mo. Oh, Jesus. Sasambahin lagi ang ngalan mo. Oh, Jesus. Hallelujah. Thank you, Father. Patuloy ka namin, Panginoon, inaawitan sa oras na ito. Ito ang tanda ng aming pagpupuri, pagpapasalamat, Panginoon, sa kabutihan mo, Panginoon, sa aming mga buhay. Hallelujah. Oh, thank you, Father. Katapatan sa buhay ko'y lagi mong laan. O narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo. Walang hanggan, katapatan sa buhay ko'y lagi mong laan. O narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aming tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan.
Sa buhay ko'y lagi mong laan. O narito dahil sa biyaya mo. Habang buhay magpupuri sa'yo. Walang hanggang katapatan. Sa buhay ko'y lagi mong laan. O narito dahil sa biyaya mo. Habang buhay magpupuri sa'yo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aming tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapagtayan. Pupurihin ka, Panginoon. Pupurihin ka, itataas ang aming tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapagtayan. Yes, Lord, Jesus sa'yo. Jesus sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Sabihin po natin, Jesus sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus sa'yo ang karangalan. Jesus sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Jesus sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus sa'yo
salamat, Panginoon. Patuloy ka namin, Panginoon, pinapasalamatan, O God, sa aming mga buhay. Oh Lord God, hallelujah. Salamat po Panginoon sa iyong kabutihan sa bawat araw ng aming mga buhay, Lord God. Salamat Panginoon sapagkat patuloy mo kaming inaayos, pinapatawad mo ang lahat ng aming mga kasalanan, kasamaan, pagsalangsang sa inyong harapan, Lord God. At patuloy mo kaming nililinisan ng iyong banal na dugo, O Diyos, upang kami, Panginoon, ay karapat-dapat sa iyong harapan, Lord God. Dalangin ko po, Ama, ang bawat pamilya ng Colm family, O Diyos. Sinabi mo sa iyong salita, kung maisa lang na mananampalataya sa kanyang sambayanan, buo niyang sambayanan ay maliligtas, Lord God. Kaya bawat nananampalataya na pamilya ng bawat isa dito, O Lord God, ay nananampalataya na ang iyong kapangyarihan ay patuloy nakikilos sa kanilang mga sambayanan, O Diyos, kanilang mga magulang, mga kapatid, O Lord God. Hallelujah. Salamat, Panginoon. Salamat, Banal na Espiritu, O Diyos, na kayo ang siyang kikilos sa bawat isa sa kanila upang ang bawat isa ay magkaroon ng kaligtasan dahil ito po, O Diyos, ay yung regalo ng bawat isa sa amin, O Lord God. Kaya nagpapasalamat po kami, Panginoon, sa iyong grasya at habag. Kaya kami naligtas hindi sa pamamagitan ng aming pananampalataya, kundi iyong ipinagkaloob sa bawat isa pa sa amin. Wala ho kaming maipagmalaki sa iyong harapan, Lord God, dahil sa iyo nanggagaling ang lahat ng bagay na ito, O Diyos. Ang aming lakas, Panginoon, patuloy mong patatagin ang bawat isa na nanampalataya sa iyo, O Diyos. Patuloy palakasin ang kanilang kalooban, magkaroon ng kapayapaan, pag-asa, O Diyos. At dalangin po namin, Panginoon, na patuloy po silang makinig ng iyong mabuting balita. Dahil ito ay nagsisimula ang kanilang pananampalataya, O Lord God. Dalangin ko po, Ama, na bigyan mo po sila ng kalakasan lagi, O Lord God. At sasambitin sa kanilang mga labi na ang kagalakan mo ay kalakasan po namin, O Diyos. Kaya patuloy po kami nagpapasalamat sa bawat pamilya, O Lord God, ng iyong mga anak, dahil alam ko po, Panginoon, na kilala mo po ang bawat isa sa kanila, ay magkaroon po sila ng, Lord God, kagalakan, kauhawan sa iyong mga salita, na mag-aral, makinig, Panginoon, hallelujah, manalangin, humingi ng tulong sa inyo, O Diyos, sapagkat wala ho kaming magagawa kung kami ay hiwalay sa inyo, O Lord God. Kaya salamat, Banal na Espiritu, sa iyong patuloy na pagkilos sa bawat isa, Panginoon. Salamat sa mga kabataan na patuloy na naglilingkod sa inyo, patatagin at palakasin ang kanilang kalooban, Lord God, upang patuloy po silang makapaglingkod habang po sila ay bata pa. Ganun din po, Panginoon, ang mga nanay, ang mga tatay, bawat pamilya, Panginoon, bigyan mo ng panibagong lakas dahil sinabi mo sa iyong salita, kung kami ay magtitiwala sa iyo, O Lord God, kami ay magpapanibagong sigla na gaya ng agila. Hindi ho kami manghihina, hindi ho kami mapapagod kung kami ay tatakbo, kung kami ay lalakad, Lord God. Sapagkat ang aming kalakasan ay kalakasan ng kabataan, O Diyos. Salamat po, Panginoon, sa mga nanay na patuloy na naglilingkod sa inyo, O Diyos. Palakasin mo po ang kanilang kalooban, ang kanilang kaisipan, Lord God, na umasa at magtiwala sa iyo, Panginoon. Kaya salamat sa aming dalangin na ito, O Lord God, ay iyong tinugon. Sa iyo ang papuri, pagdadakila, pagpaparangal. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. So ngayon po, tayo na po'y makakaupo. Ayan, tunay nga na napakasarap magpuri sa ating Panginoon. Kaya naman, pwede po bang sabihin natin sa ating katabi, kapatid? Ngayon naman, wag mo akong papakailaman. Ayan. Kasi it's time po na makinig ng salita ng Panginoon. Kaya naman po ilabas po natin ang ating mga Bible, notebook, ballpen, and also itago po natin ang ating mga phone para no distraction po sa salita ng Panginoon. Kaya, yan. Makinig po tayo ng salita ng Panginoon sa pamamagitan po ni Pastor Roland Santiago.
The last week, eh, wala ako kasi pumunta ng Bagyo, meron kami umalis sa Bagyo. Sa KTM. Sila na, magagalit sila kumuha ng hanggang 3 days, 3 days and 2 nights kami doon. Galing sa iba-ibang region ng buong probinsya. Sino nakinig?
dating ng araw na hindi mo na maalaala mga eyeglasses mo, nakasuot pa na. Nako, too late na pag gano'n. Dapat ngayong bata pa tayo, gawin na natin kasi walang mag-iisip para sa atin. Amen ba? So, kaya may ito pero yun ay semi-private, civil society. At hindi lahat nasisilbihan nun. Ay ako, naniniwala ako na ang isang institution, faith-based organization, ay dapat may sariling programa yan. Huwag asa. Amen. So, before, ang ating tradition dito ay a-attend lang tayo, parang misa lang. Kasi taga Manawag yun yung nagagisnan, di ba? Sunday, makikimisa ka lang, uwi ka na. That is not church. Okay? Ang church is, itong Sunday na ganito, gathering lang ito. Hindi mo nga ma-define na church nga ito eh. Yung iba, let's go to church. So, lugar ang tingin nila sa church. This is our church. Pero pag tinignan mo ang Bible, kung ano ang ibig sabihin ng church, ay called out ones. Mga tao, tinawag ng Diyos, separated unto God, alright, living the life of Christ. Ayun yun. Kung nag-invite ka ng, siyempre, mga kuwan, di ba? Hindi pa na-disciple, gathering pa lang yan. So, this is a Christian gathering. But, hopefully, lahat ay naintindihan ang kaligtasan at alam na pupunta sa langit, yun yung church. So, we are organizing, forming the church of our Lord Jesus Christ. Well, Ecclesia is also not only called out ones, it's also assembly. Okay? The assembly of the saints supposed to be the okay? But, even definition pa rin, tayo ay mga disciples dapat. So, hindi member, disciple. Amen. Wala akong nakita sa Book of Acts, New Testament, na membership. Ano? Wala. Okay. Ang ginamit ang word na member in terms of relationship to the body of Christ. Member of the body of Christ. Okay. Member means part of. So, functional siya dapat. Okay. So, dito sa atin, we are trying to redefine yung mga iba na gusto tradisyon na atin lang sa buhay mo. Babaguhin natin yung hindi ganun. Ang ginagawa natin dito sa Sunday dito is just a celebration. Okay? So, to all who are listening now, wherever you are, maaaring nasa naabot ng ating we are, of course, on social media. So, lahat ng preaching namin dito, nasa Christ for Life Ministries na. Okay. Yung iba ay, siyempre, nanonood din, minsan yung ibang sisipin, hapon, siya, minsan may kasama tayong kapatid sa Kiril, okay. So, iba late, nanonood, iba yung timeline nila. Okay, so, at least, natutunan sila. So, but I would like to tell you, okay, yung tamang concept ng church is not yung nakagisnan natin sa ninyo. Na-a-attend ka lang, sapat na at tama. That is the full time living. Okay. But ang church o totoong iglesia ng Panginoon Kristo is a community. Ang ginagawa every Sunday is a celebration. Naintindihan yung celebration? Kaya may maamin tayo. Parang ito lang yan. Parang birthday party, di ba? Anniversary. Okay. With the addition of study. Ng-aral. Take note. Ganon. Okay. So, why is it a community? Why is it a community? Bakit tinawag ng komunidad ito? Dahil after the service, hindi nagtatapos ang pagsasama natin. We pray for one another wherever you are. Amen. May mga live group tayo. Yung iba nasa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, or Friday, or Saturday.
every day, kumuha ka lang ng 1 to 2 days doon, 1 to 2 hours in one day, once a week, malaking bagay na yun. We can expand lalo na pag nasa social media ka. Okay? Would you believe now, we started Kirino, di ba? Hindi life group yun, school yun, schooling. Ilan na kayo? Meron na atang 10 na nakaregister. At least 20 yung target doon. Okay, yung sa Pangasinan, hindi pa natin na-organize masyado, may naka-enroll na ang Pangasinan eh. Nakita ko doon sa listahan. Okay, merong from Baguio, nakausap ko yung taga Masbate. Let's thank God for Masbate. Let's pray continually. Amen? Okay, so may pinaplano na makapag-start. 2 batch yung planong simulan doon. Batch 1 and batch 2. Sabay yun, magkaibang araw. Okay, may mga kasama tayong kapatid ng mga Baptist na mag-join. Okay, so, ng isang gabi, dahil heavy ang gamit ko sa computer, nag-collapse yung isang computer. So, hindi naman ko natulog. Kailangan kong buhayin yung, siyempre may mga nandun na mga sirang computer. Kailangan kong makabuo ng isang computer. So, I need to do that para tuloy-tuloy yung aking engagement. So, kung saan yung ginagamit, yung kaaway parang doon. Ano? Tumatrabaho din. Pero hanggang doon naman lang siya eh. Okay. So, tuloy na naman. Online ako. 24 hours a day. Online yan. Yung laptop ko, yung aking desktop. Okay, so, I believe, pag lahat ng life group natin nakipag-cooperate sa ating movement. Okay, ano yung movement na yon? Yung G7 movement. G7, 10, 10, 10. Dapat malinaw sa inyo yon. Sino nag-i-implement na ng manual? Pakitaas ang kamay ng life group na nag-i-implement ng manual. Okay? Kunti pa lang. Implement nyo yun. All life groups. Okay. Maraming mga teaching dyan. Yung mga iba nag-enroll kayo sa church planting. Yes, maganda, nakakatulong yan. Makagraduate kayo. Yes, okay. Galing na kami dyan. Okay? So, kung maganda sanang, mas maganda sa G7, yun na lang sana. Pero sabihin ko sa inyo, kakaiba yung ating sinimulan. Okay? Ang maganda doon sa doon sa materials. Kasi pinupunduhan nila ang materials, pwede kang kumuha ng libre. But the system, the style, yung 1990s style yan. Okay, pwede pa rin gamitin. Kung gusto nyo, gawa tayo ng pang-church planting na pinag-aaralan ngayon. Yung mga nag-enroll, may mga nag-enroll ata. At saka yung G7. Itesting natin which one will, walang problema, experimental yan. Okay, ginagamit natin yan sa ibang lugar. Pero, nakita ko yung, kasi tatlo yung ginamit natin, no? Yung South America, Singapore, at saka Korea, pinag-isa yun yung G7 natin. Okay, para sa ganun, mas mabilis. But we need every leader to cooperate. Amen. Maganda yung information na nakukuha natin, natututunan, interesado tayo. But unless ginamit natin yan, aral lang yan, useless pa rin. Ang pinaka-workable, okay, at madali at less ang supervision yung G7 10 movement. Okay. Supposed to be yung church planting na, ewan ko kung gagamitin nila yung 10 steps or Bayanihan Church Planting. Marami yan. Pagdating sa Project Philip, Bible League, maraming nag-i-evolve din yan from yung 10 steps to church planting to Bayanihan Church Planting to T40. Ayan yung mga bago ngayon. Okay? So, lahat ng ngayon, yung system ay makikita nyo rin sa G7, 10, pero medyo hybrid ng konti at less ang supervision. Sino nag-enroll sa church planting? Dahil yung mga nag-graduate na, pwede nang isa lang. Amen. Parang walang sumagot. Kasi pag nag-graduate ka dyan, dapat may church planting area ka. Okay?
Okay? Hindi pwedeng nag-graduate ka lang. Kami noon, nag-aaral kami, ginagamit na namin agad, hindi pa kami tapos. Kasi, kung yun, habang nag-aaral ka, ginagamit mo. Hindi pwede yung nagtapos ka sa mag-plant ng church, no? Kasi, in cooperation with the mother church yan. Hindi yan kanya-kanya. Okay? Alam ko ang steps dyan. Okay, so, binababa namin yan doon sa CCP. So, lahat ng mga tapos na, Pastor Ernesto, i-gather mo dahil i-send na natin sila sa church planting. Okay ba? Palagay ko, Pastor, di ba, Pastor Ernesto, ikaw ang nasaan si Pastor Ernesto? Nandito ba? Ating church planter. Okay. Ha? Wala pa? Nagpa-plant na ng church? Hindi. Seriously, lahat, I will gather all nagtapos at nag-aaral. Pag-uusapan natin ang mag-plant ng church. That is a plus to us. Amen ba? Praise God. Huwag yung mag-aaral lang tapos mag-graduate makasuot ng sutana. Ay, sutana ba yun? Yung, tapos okay na ako, may certificate na ako, tapos wala yun. Dapat ang noon nga hindi ka pwede mag-graduate pag hindi ka nakaplant ng church. Totoo yun. Mag-graduate ka lang pag nakaplant ka ng church. Pero ngayon, nag-lecture, tapos ka na, graduate. Kaya lang. Makalimutan mo rin. Kasi it's learning by doing. Okay, so, siguro I will talk to Pastor Ernesto, gather all who have finished and those who are enrolled. Dahil na-delay na ang ating church planting. Amen! Praise the Lord. So, yung mga hindi pa naka-enroll o hindi pa nag-aaral, use the G7, learning by doing yan. Tapos, suportahan natin pag may church planting ministry tayo, may administration yan. Alam ko yung administration yan. Okay? Hindi yan separate na kanya-kanya na trabaho. Marami nang nawasak na tahanan. Ay, nawasak na church dahil sa walang synchronization at coordination sa mother church. Actually, dyan, ini-encourage na bahala ka na sa buhay mo. Pag mag-plant ka, sarili mo. May ganung mga nagsasalita dyan. Sa iba, ewan ko lang ngayon ha, I don't know now, but marami talagang ganun ang isip. So, yung mga strong na denomination, hindi masyadong makita dyan. Kasi ang mga denomination na malalaki, may sariling paraan. May tinatawag na intentional discipleship. May tinatawag na marami silang may mga malalaking denomination. May sariling church planting movement. Okay. Sa mga independent, pasok yan talaga kasi sa independent, wala namang mga senior pastor, senior leader. Ayaw magpasakot ng iba dyan o yung iba may trauma. Kaya nag-independent, sila lang yun. Pwede yun doon. Pero sa ating mayroong church organization, leadership, administration, you cannot be on your own or else makakaproblema talaga. Okay? So with that, para at least alam natin ang nangyayari sa ating bayan ng Pilipinas. Amen. Praise the Lord. Senior citizen, church planting. Dalawa na, di ba? Gusto niyo pa ng isang issue? Flood control. Amen. Okay. Yung iba naman ay obedient, di ba? Sa flood control. Nag-iipon ng mga tubig ngayon para pagdating ng tagtuyot, may gagamitin. Okay. So, mag-research na lang kayo pag ko sinabi yun, ha? Alright. So, ang ating pag-aaralan ngayon ay yung mga, hindi yung mag-aral lang. Paano natin magamit ang salita ng Diyos? Amen. Okay. Punta tayo sa Genesis chapter 22, verse 1 to 19. Nandiyan yung ating pwedeng pag-aralan ngayon. Hindi natin babasahin lahat. But we will get the highlights of the text. Okay? Of the scripture. So, papangalanan natin ito na pananampalatayang sinubok.
ang pangako ay sigurado. Okay? Sa mga nasubok ang pananampalataya, may panghahawakan ka. Sino dito ang matagal nang nasusubok ang pananampalataya? Dapat naka-crossover ka na. Meaning, kung ang pananampalataya mo sa Panginoon Kristo, kung ikaw ay magpapatuloy o hindi, 10 taon na hanggang ngayon, hindi mo alam kung susunod ka o hindi, may problema. Tama? Dapat naka-crossover ka na. Either ikaw ay bago, or datihan na, or, okay, nasa 5 taon pa lang, mga ganun, o matagal na, dapat nakadaan ka sa isang pagsubok, okay? Maybe naka-experience ka ng isang pagsubok sa pananampalataya mo na nagresulta na tumibay ang iyong pananampalataya at kahit anong gawin ng kaaway, hindi kanya mauuga. Amen. At yan ay nangyari kay Father Abraham. Amen. Tinatawag siyang Father Abraham, okay, hindi dahil siya ay pare. Si Abraham ay father kasi he fathered the faith. Siya ang ama ng pananampalataya. Kakaiba ang kanyang pananampalataya. Ang dati niyang pinanggalingan ay galing siya sa Iraq. Sana, may tayo, but okay lang. Doon sa layout ng Middle East, okay, galing siya sa Iraq. Kung ang Israel ay nandito, ang Iraq ay bandang upper right. Yun. Area. Lower Egypt yun. Guys, don't go down to Egypt. So at least, alam natin, Mediterranean Sea sa kaliwa. Tama? Kanan. Okay. Depende kung saan nakaharap. Di bale, sa ating Bible school, may ma-appreciate nyo yung sinasabi ko pag makita nyo yung mapa. From Iraq, okay, idolatrous country, at that time, kung kayo ay historian o teacher, naintindihan nyo yung tinatawag na cradle of civilization. Saan yon? Sa Mesopotamia, sa Sumeria, yan yung mga oldest record of civilization. Mostly idolatrous in nature, maraming Diyos. At ito yung isang ginagawa kong libro kasi ang daming narrative ngayon sa Facebook at YouTube na ikino-compare, parang inilabel si Lord natin, Yahweh Elohim, the most supreme God, the creator of heaven and earth, ibinababa siya at inilabel siya kay Enki, kay, you know, Inki, mga ganon. Mga Sumerian, Mesopotamian gods. Na, merong akong nakitang libro, Struggle for Power and Monotheistic Worship. Anong ibig sabihin nun? Ang mga gods daw noon, nag-away-away. At kung sino ang matibay, matira ang matibay, yun yung nanalo. Yung iba, ginawang astronaut pa si Yahweh Elohim. The astronaut God. Kung yung mga iba dito reader, baka mabasa nyo, later on, lilitaw yan sa social media, downloadable pa, yung The Chariots of God by Eric von Daniken. Mga kwan yan noon kasi printed lang yan, mahirap hanapin ngayon, dami na sa social media. Okay, na si Yahweh Elohim ay isang advanced na tao na naging Diyos dahil sa advancement sa science. Alright? Which is actually may religion na ganun. May religion na naniniwala na ang Diyos na buhay na gumawa ng langit at lupa ay dating tao na nag-evolve ng todo sa intelligence at sa science at naging supreme being. Kaya ang mga tao din ngayon ay pwedeng maging Diyos. Parang sa Garden of Eden, you will be like God. Di ba? Yung bulong ni Satanas, ganun yun. So, yung palang narrative na yon, o I will say, false narrative, hindi pwede. Kasi there is only one supreme being, creator of the universe, Yahweh Elohim. Amen. Hindi pwedeng magbago yun. Yung mga gods,
ang liwanag, sinabi ni Apostle Paul, dear gods, false gods, ito'y mga demon gods. Ito yung mga fallen angels. Kaya merong God of the mountain, God of the sea, gano'n. Yung mga tribes noon, pag nag-aaway, depende sa tinatawag nila kung sino ang Diyos na tinatawag nila. You will encounter the name of gods like Marduk, mga gano'n. Sa Greek mythology at saka sa Roman mythology, Mithraism ang religion ng Romans. Okay? Mayroon silang tinatawag kanya-kanyang tribu, kanya-kanyang Diyos, kanya-kanyang kaharian, kanya-kanyang Diyos. Ngayon, pag nag-away sila sa tubig, tatawagin nila si Poseidon, yung Diyos nila, mananalo ang Diyos ng tubig, di ba? Doon sa mga patag. Yung mga Diyos nila ay Diyos ng bundok, nag-away sila, naggera sila sa bundok, mananalo ang Diyos nila sa bundok. May mga ganyang kwento, ginawang movie. Ano ba yun? Meron yan yung umikot siya sa buong mundo, na-experience niya yung iba-ibang Diyos na mga ibang kwan. So, kung hindi kayo fan doon, marami akong kwento dyan dati. Myth ang tawag dyan, myth. Pero yan ay totoo, hindi lang ging myth yan, hindi katsang isip yan. Nung unang panahon, may mga ganyan, pero hindi gods ang mga yun. Hindi talaga God na may Diyos. Hindi totoong Diyos yun. Demon gods, fallen angels, demonic gods na nagpo-post. Parang Hollywood lang yan. Di ba? Parang Hollywood lang. Alam niyo yun? Yung parang ang mga magaganda, pero pag lumitaw yung tunay na pagkatao, mga mangkukulam pala, mga witch, na kuwang ka lang. Mga ganun, di ba? Okay. So, but there is only one God, creator of heaven and earth. Amen. The Almighty God. At He is our God and our Father. Pag sinabing Father, Abba Father, may relationship tayo. Sa Kanya, tayo ang Kanya mga tao. So, yun yung lumalabas na narrative. That's why I'm preparing. In 5 to 10 years, yan ang magkakaproblema ang buong mundo. Okay. Ibababa nila sa level ng mga small gods, little gods, or demonic gods ang ating Diyos at i-elevate nila yung iba na mataas. But, just like in the Old Testament, hindi mananalo yung Diyos nila. Kasi, wala yan. Inferior yan. Kaya mapalad tayo. Blessed tayo sapagkat ang Diyos natin ay si Yahweh Elohim. Amen. Elohim means God, Elohim is God. Yahweh Elohim is Yahweh, the name Elohim God, or God who is Elohim who is our God. Ang ibig sabihin ng Yahweh Elohim. Okay, so yun yung background. At si Abraham from Iraq, nangusap ang Diyos sa kanya. Kasi ang Diyos tumitingin sa puso. Sabi niya, tinatawag kita dito sa lugar nito. So ang Kanaan, sa land of Canaan, ay hindi originally doon sa problema natin ngayon. Mas malawak pa ang ibinigay ng Diyos kay Abraham. Yan yung next na problema mamaya, yung the Greater Israel. Pag tinipe mo, ano ang Greater Israel? Maraming bansa ang masasakop doon. Pero pati yung logo ng IDF dito, Greater Israel, ang nakalogo dito. Kaya yung Israel ngayon na geographical, maliit lang yon. Kung bakit inilagay sa logo ng IDF yung Greater Israel, kasi kiniklaim ng Israel yung unang ibinigay ng Diyos kay Abraham. Yun yung reason doon. Kaya sa logo, makita mo yung Greater Israel, yung mapa. Kini-question nga yan ngayon ng United Nations o yung mga ibang bansa. But, ang Israel, alam nila. Okay? So, ngayon, si Abraham ay sumunod sa Diyos. Remember, walang Hebrews ang mga tao noon. Okay? Walang Jew. Ang Jew is lumitaw na lang sa panahon ng Judah. Kaya Jew. Ayan. So, galit ang mga tao sa Jew. Pag noong unang panahon, hindi ko naintindihan yan. Pag sinabing, Hudyo ka, anong ibig sabihin nun? Ano ibig sabihin nun? Maruksa. Tama? Akala ko masama yung pangalan na Hudyo. Ang masama pala yung Judas. Hindi Hudyo. Ang Hudyo pala, Jewish. Pero narinig ko yan ng bata ko, Hudyo ka! Masamang tao ka, parang ganon. Tingnan nyo, anti-Semitism. Against Israel. So,
tinawag ng Diyos si Abraham, binigay ang lupang pangako sa kanya, originally. Amen. Pero hindi basta-basta. May, according to tradition, wala sa Bible, according to tradition, okay, may mga ibang book, pero hindi natin kinukuhang authority ito, na bago umalis si Abraham, kasi idolatrous nga, ang daming idol yung mga kwan, binasag niya yung mga idols doon sa lugar niya at sa pamilya nila, yung clan nila, binasag niya. Nagtira siya ng isa. Tapos inalagay yung martilyo doon sa malaki. Tapos umaga, the next day, nagtanong, bakit? Anong nangyari? Sabi niya, tanungin niyo yung may hawak ng martilyo, sabi niya. Tapos sabi ng father niya, imposible, hindi niya magagawa. Hindi, alam mo bang hindi makagalaw yan? Ay, gano'n, no? Alam mo pala, tatay, na siya. Saka siya umalis na. Yun yung traditional story. Okay, iniwanan niya. Okay, pero at least may tinirang isa yung fall guy, Okay. So, pumunta siya at you know the story, pag kayo ay nagbabasa ng Biblia, nagkaroon ng, siyempre kasama niya si Sarah is half sister. Okay. At yun, naging asawa niya, okay, nagkaroon ng anak. Nung una, 90 at saka 90 years old, ang pangako ng Panginoon, ang mga anak mo ay magiging sindami ng bituin, sindami ng buhangin sa dagat. Para mahirap paniwalaan kasi baog. Amen. May mga iba baog kasi 10 lang ang anak. Yung kapitbahay, 15. Ayan, baog yung nanay ko. Bakit? 10 lang kami. Ha? Bakit mo sinabing baog? Kasi yung kapitbahay namin, 15. Noong unang panahon, marami mga ganong anak. Okay. Yung father, sa akin, sa father side namin, yung mga magkakapatid, 11 na lalaki, isa lang babae doon. Ganon noong unang panahon. Okay? May maraming anak. Ngayon, hindi 11, isa na lang, di ba? Yung iba, isa, dalawa, ganon. Okay. So, don't worry. Ang importante, spiritual sons. Kasi ang tinutukoy ng Diyos, hindi sa physical talaga. Kaya nga, Father Abraham, kasi lahat ng mananampalataya kay Kristo ay anak ni Abraham. So, wag yung isipin lang yung physical. Ang importante, yung may disciple tayo sa spiritual. Amen. Minsan, mas matibay pa nga yung anak natin sa spiritual. Pag na-disciple mo yan, amen. Lalo na sa Amerika, pag nasaktan mo yung anak mo, pinalo mo, discipline ka mo, tatawag sa 911. Di ba? Pwedeng ipakulong ang magulang. Gusto nyo, i-adapt sa Pilipinas yun? Your Honor? Baka mangyari na yon pagdating ng araw. Number 1 na gusto ng kalaban is to destroy family. Yan yung number 1. The basic unit of society. Pero wag natin tandaan, may spiritual family tayo. Lalo na itong ating congregation. This is the family of God. Amen ba? Pero hindi ako ang lolo. Sisiguraduhin ko. Amen. Hallelujah. So, dito na. Binibigay ko yung background para maintindihan niyo. Bagamat si Abraham ay merong anak kay Hagar. Sino si Hagar? Yung kanilang katulong na nung nangako ang Diyos kay Abraham, akala niya 10 taon na, wala pa. Kaya si Sarah, ngayon, pinalitan, yung ibinigay niya yung katulong niya para ma-fulfill ang plano ng Diyos. Kasi saan nanggagaling ang seed? Sa lalaki. Kaya seed of Abraham. Kaya nanganak ngayon si Ismael. Huwag niyong unahan ang Diyos. Minsan tinutulungan natin ang pangako ng Diyos. Amen? Hindi yon. Dapat ang pangako ng Diyos na anak according to the promise. Huwag nating tulungan ang Panginoon. So, naging problema yung hanggang ngayon. Tama?
Yung sons of Ismael, kalaban yung sons of Isaac. O, yun yung bunga ng gera. Kasi tinulungan. Pero pinagpala din sila. Oh, you go to Brunei, di ba? Yung mga moderate, hindi terrorist, mga moderate Muslim brothers, makita mo, pinagpala yung mga ibang bansang yon. Ngayon, nakakarinig na ako ng mga Arab or Muslims or Arab na nagsasalita against terrorism. Pinupost ko nga yung iba Follow me in Facebook. Di ba? Makikita nyo, nagpo-post na ako. Dati walang nagsasalita. Ang kalaban, ngayon, ini-expose nila yung Muslim Brotherhood. Yan yung mga financer ng terrorist. Oo. Noon, mahirap magsalita tungkol sa mga Islamist. Sino ang Islamist? Ito yung mga extreme Islamic believers na ginagamit ang Islam faith to do terrorism. Sa New York ngayon, di ba? Kung magdasal sila sa gitna pa ng kalsada, traffic. Yun yung kwan ngayon. Ako may mga kaibigang Muslim na maayos. Alam nilang makibrother sa akin. So I'm not hostile to the Muslim brothers, only mag-ingat sa terrorist. Amen. Kristiyano nga meron din terrorist. Huwag natin pag-usapan. Pero meron. Akala nyo Islam lang ang terrorist? Meron Kristiyanong terrorist. Amen. Kristiyano sa pangalan kasi. Ang tunay na Kristiyano, merong, ay terorista lang sa demonyo. Hindi sa tao. Amen ba? Okay. Natatakot ang mga demonyo sa totoong anak ng Diyos. Praise the Lord. So, dito tayo sa pag-testing ng pananampalataya ni Abraham. So, in short, nagkaroon sila ng anak. At ang sabi ng Diyos, bring to me your son, your only son. Kita nyo ang declaration ng Diyos? Nagkamali ba ang Panginoon? Kasi dalawang yung anak niya Isa kay Hagar, si Ismael, at saka si Isaac na pangalawa kay Sarai. Pero nung kinausap ng Diyos si Abraham, anong sabi niya? Anong sabi niya? Okay? Sa verse 1, and it came to pass after these things that God did tempt Abraham. Yung word na tempt dyan, hindi yung temptation na galing sa demonyo. Sa King James Version, minsan, yung word na tempt ay magkaparehas sa English kasi hindi ma-express sa English. Pero ang root word niyan ay to prove, to test. Okay, iba yung temptation na galing sa demonyo kasi ang galing sa demonyo na temptation is to draw you away from God. Pero ang testing na galing sa Diyos is to bring you closer to God. Maliwanag? Amen? So, ang ginamit na word ay naka, it means to test, to prove. Right? Parang apoy na ginagamit sa mga metal like gold and silver para matanggal ang dumi. Parang yung bridge na ginawa ng engineer, mga engineers, pinatayo ang bridge, tapos, ready na, open na, pwede nang dumaan sabay-sabay ang mga tin-wheelers. Ang kaya niyan, kahit 20 na tin-wheelers na sabay-sabay dumaan, sigurado makakapasa sa testing yan. Hindi ka takot na matesting kasi alam mo, made according to the specification. Sinong gumawa ng bridge, tapos pag may dadaan, ay wag, pa-display lang talaga yan, props lang yan. Di ba? Hindi pwede. Di ba? May mga ganon, di ba? Pang props na, mga engineering na ginawa, hindi pwede yun. So, tinest ang faith ni Abraham kung gaano katibay. Hindi dahil ang Diyos ay nagdududa, dapat maintindihan niya na ito'y para sa Kanya. Minsan tayo,
tinitesting ang ating pananampalataya not to destroy us, but to strengthen us. Amen. Lalo na, pag may pagsubok ka sa buhay, ngumiti ka. Sabi ng, di ba? Book of James, count it all joy. Ibilang mo na kagalakan, joy, if you are being tested. Parang, kunin natin yun, gets natin dapat yon. Count it all joy when your faith is tested. Gawin mong, magalak ka pag ang pananampalataya mo sa Panginoon ay natitesting. Amen? Ako, pag mayroong dumarating na pagsubok sa buhay, nagagawa ko ng magpuri at magsumamba sa Diyos at magpasalamat sa Diyos. Pag may pagsubok, bakit? Kasi alam ko ang susunod pagpapala. Amen. Yung maiksi ang pananaw, short-sighted, pag may pagsubok, na-stir up ka, pag hindi ka pa na-develop ang iyong response, okay, it should be the attitude, not the reaction. Dapat tamang reaction, right attitude. Okay, pag tayo ay nasusubok, hindi reaction. Okay. So, ang pananampalataya ay dapat matisting. So, ano ang testing ni Abraham? Bakit Isaac ang pangalan niya? Bakit? Kasi iisa. Baka makita ko ng ibang theology yan. Tingnan nyo, tinuturo ni Pastor Roland. Isaac. Oh. Sa Tagalog, isa ako. Oh. Joke yan makikinig kung yung ikat yung video tapos yung pinagsasabi ni Pastor Jan, Isaac, the only son. Ang Diyos ang nagsabi, your only son. Bagamat dalawa sila na galing sa kanya, Ismael and Isaac, panganay si Ismael, magkaibang nanay, pero ang sabi ng Diyos, your only son. Bakit? Because Isaac is the son of promise. Nangako ang Diyos na dadami ang iyong mga anak. Amen. So, sino ang anak niya sa pangako? Kay Sarah. Pero siyempre, pag pumunta ka ng Middle East, iba ang narrative nila. Kay Ismael daw. Bahala na. Bahala na yung mga theology yan nila dyan. Pero, yan ang nakasulat sa Biblia, binasa ko lang, alright, that Isaac is the son of promise. So, God calls Abraham by name. Dati, Abram. Di ba? Okay. Isiningit yung H dyan, Abraham or Sarai, laging Sarah, alright? Okay? To mean something. Abraham. Hindi Alhambra. Iba yun. Hindi alam yan ng mga young people. Okay na. Tayo lang nakakaalam, ha? Okay. Abraham, meaning the father of all nations. Sarah, meaning mother of all nations. Ang meaning. Nung pinalitan ng Diyos ang pangalan nila from Abram to Abraham and Sarai to Sarah, okay, it means something na pag ang Diyos, di ba, that letter H there signifies yung kaisa nila ang pangalan ng Panginoon. Okay, Abraham became the father of many nations and Sarai the mother of many nations. Kaya ngayon, pag magtawagan ang dalawang yan, siyempre, pababa sa bundok. Di ba? Abraham! Sarai! Ganon pa rin ba kayo mag-asawa? Yung pag nagtatawagan kayo, kahit malayo, ay ang sweet-sweet ninyo, Abraham! Parang pelikula. Sarai! Ganon, di ba? Okay. Naririnig sila ng kanilang kapitbahay. Dahil ang meaning ay, Mother of many nations! Father of many nations. Sabi, nabubuang na talaga yung dalawa. Di ba? Paano magiging mother of many nations? Wala nga silang anak.
at that time. Tama. Humawak sila sa pangako. Hindi sila nag-object nung pinalitan ng kanilang pangalan. Wala ngayon, ang pangalan mo, Abraham, father of many nations. Ang meaning, Lord, nakakahiya sa kapitbahay. Diba? At ikaw, Sarah, mother of many nations. Panginoon naman, nagbibiro ka ba? Kaya nga tumawa si Sarai, di ba? Kasi, matanda na sila. Wala na sa pagbubuntis. Di ba? Kaya nga si Sarai, tinulungan na nga ang Diyos. Kasi, hindi ko alam kung believer si Sarai o naniniwala sa pangako o hindi. Tinulungan ang Diyos. Oh. Kung kayo yon, di ba? To the point na, para mangyari ang pangako ng Diyos, ibinigay niya yung kanyang yaya, di ba? Yung kanyang helper, Hagar. Oh. So, magtatawagan sila, parang nabubuang na sila. Kaya, son of promise. Amen. And God calls you by name. So, kung may pangako ang Diyos sa atin, i-claim lang natin. Amen ba? Huwag nating tulungan. Huwag tayong gumawa ng bagay na parang out of doubt. Out of doubt. Okay? Gagalaw ka pa rin. Siyempre, nagsiping sila. Alang-alamang dadami ang anak na hindi nagsiping. Isa lang yon. Isa nga lang. Son of promise. Your only son. Okay. Take now your son, thine only son, Isaac, whom you love. Dahil kaisa-isang anak. Sino yung ang may kaisa-isang anak at mahal na mahal mo? Totoo ba yun ang pag may kaisa-isang anak, mahal na mahal? Amen? Kaisa-isang apo. Simula ng away yan, di ba? Mas matindi pa sa DSWD yung lula kaysa yung DSWD. Di ba? Okay. So, pag nung sinabi ang sinabi ng Diyos, alright, dalhin mo ang iyong anak. Now, hindi ito boy. Ang ibang study ay teenager na yan. Okay, dalhin mo ang iyong anak, yung son, doon sa bundok at ialay mo sa akin. Now, hindi ito ginajustify yung human sacrifice. That's not true. Okay, yung iba, mayroon kasi nagsasabi na, tingnan nyo noon, ang Diyos pwede mag-alay ng tao. Wala pa namang record na nag-alay ng tao ang Diyos. Yeah? Ito lang ang tinesting ang faith ni Abraham. Si Abraham, hindi nag-debate, hindi nag-question. Mahal na mahal niya ang kanyang kaisa-isang anak. Amen. Pero no debate, no question, kasi ang paniniwala ni Abraham, kahit mamatay, kayang buhayin ng Diyos. Amen. If God is the Almighty God, creator of the heaven and earth and the universe, madali lang nabuhayin ng Diyos yan. Pero ang masakit doon, hindi yung mamatay ang anak at mawala. Ngayon yun, sa panahon natin. Sa isip ni Abraham, kayang gawin ng buhay ng Diyos. Ang masakit dyan kasi ay siya yung papatay. Yung imagination. Diba? Oh, yun yung mabigat doon. Na iniisip niya. No debate. No delay. No complaint. Alright? So, ang pananampalataya sa Diyos, walang, yung iba sabila, faith with reason. Maganda rin yun. Faith with reason. Pero pag totoong ang Diyos ang kausap mo, yung reason, hindi na kailangan umandar. Ang aandar, obedience. Sino sa inyo dito yung mabait na magulang? Ngingiti-ngiti kayo, yung iba hindi mabait. Pag sinabi kong mabait na magulang, naniniwala sa paniniwala na walang magulang na nag-iisip ng masama para sa anak. Okay. Ginamitan ko ng qualifier na mabait kasi may mga hindi mabait.
Totoo yun. May mga magulang na ayaw pag-aralin ang anak. Kahit kayang pag-aralin. Rason nila, ako nga hindi nakapag-aral, ikaw mag-aaral, di mas magiging magaling ka kaysa sa akin. May narinig akong ganyan na magulang noon. Hindi pinag-aral yung anak kasi baka malagpasan daw ng anak. Hindi mabait yon. Iba yung logic. Wala. Diba? So, kung ang isip natin, okay, mabait na magulang, okay, hindi nag-iisip ng masama para sa kanyang anak, at nag-practicing ka na mabait na magulang, inutusan mo ang iyong anak. Sometimes yung anak, hindi naman sometimes, many times, hindi nila naiintindihan yung utos natin. Tama o hindi? Huwag kang magbabad dyan. Baka, sinabi mo lang dahilan, baka masira ang mata mo. Tama? Huwag malapit sa TV. Huwag magbabad sa cellphone. Yung cellphone, merong wave ito na pwedeng sumira sa utak para microwave. Okay, na pag tumagal ka dyan at nakaharap sa'yo palagi, cellphone, computer, yung utak mo magdadry. Mabilis kang magkaroon ng dementia. Unrecognized, hazard, health hazard. Hindi mapatunayan ng kamay-kamay lang o kailangan mo ng special instrument para masagap yan. Pero matigas ang ulo ng anak. May rason pa. Di ba? Rarasunan ka niya. Tama? Yan yung tao. Tama ba? Sino naniniwala na ang mga kabataan ay marason pag inuutosan? Kung alam lang nila na mabait ang parents nila at hindi mag-iisip ng masama ang kanilang parents para sa kanila, hindi na yan makikidebate. Susunod na lang. Tama ba? O bihira makahanap ng anak na sumusunod lang. Noong unang panahon, ang sabi ng mga parent, mahirap magpalaki ng maraming anak. Marami Ngayon, sabi nila, mahirap magpalaki ng magulang. Narinig ko yan. Oo. Makulit daw, ganyan nga. Pero pag mabait ang magulang, lalo na maka-Diyos, hindi na nag-iisip ng masama para sa anak. Ang dami nga ngayon, unggoy, aso, mahal na mahal yung mga anak. Tao pa kaya? Pero may mga tao, pastor, na talagang asagapat. May sapi yon. Abnormal yon, may sapi. Kasi hayop nga, kaya niya mag-alaga ng anak, tama? Yung unggoy, ayaw bitawan yung anak yan. Karga-karga palagi. Oh. Yung aso, di ba? Nakita niyo yung aso na kahit na nalulunod na, kukunin niya. Oh. Iiwanan niyo yung iba, babalik-balikan niya kahit pagod na. Tao pa kaya? Kaya, kung meron man kayong makita na hindi nagmamahal sa anak at hindi gumagawa para sa kapakanan ng anak, may sapi yun. Kailangan niya ng deliverance. O, di ba? Kailangan niya ma-born again. Kailangan niya maintindihan. Okay. So, why? Kasi, natural yon, filial ang tawag doon. Storge love, filial love, inilagay ng Diyos sa loob ng family. Yung pag-ibig na yan. Praise the Lord. So, si Abraham, naintindihan niya ang Diyos na hindi lang God niya. Naintindihan niya na ang Diyos hindi mag-iisip ng masama para sa kanya. Kaya hindi siya nagipagdebate tungkol sa kanyang anak na isasakripisyo. Hindi siya nag-reason, hindi siya nagduda, hindi niya ni-rebuke. Ikaw ba yan talaga, Diyos? I rebuke you. Wala naman, di ba? Sumunod si Abraham. Meaning, kilala ng Diyos si Abraham. He called him by name. At kilala ni Abraham ang kanyang Diyos. He obeyed.
Amen. Sumunod. So take now your son, thy only son Isaac, whom you love. So may relationship, tinawag sa pangalan, unique ang kanilang samahan, clear ang instruction, yung pinakamamahal mong anak. Now, ito, pag in-apply mo sa buhay Kristiyano, maaring may pinakamamahal kayo. Maaring hindi anak, maaring hindi tao, maaring aso yan o pusa. Sino ang mas mahal niya ang kanyang aso at pusa kaysa anak? Napapakain niya yung aso at pusa. Pag sinaktan mo ang aso at pusa, ikaw may kakatusan ka pa, tsak! Pero yung pusa, aso, hindi pwedeng katusan, di ba? Wala dito yan. Amen. Amen. Mahal ang pagkain ng aso at pusa, pero yung anak, tuyo na lang. Amen. Wala dito yan. Amen? Amen. Okay? So, alam nyo, kakaiba talaga ang mundo ngayon. So, ilan sa atin, praise the Lord, na pagkatapos mong palakihin yung Isaac mo, inalagaan, na I'm talking now metaphorically, maaring yan ay aso o pusa o maaring yan ay sasakyan. Maaring yan ay gamit, cellphone. Yung pinakamamahal mo. Mas mahal mo pa sa asawa mo minsan. Kasi kadol mo unugip, pero sa asawa mo hindi, di ba? Pag tumawag ang asawa mo, 5 beses bago ka sumagot. Pag nag-ring ang cellphone, kuha agad, tama? Wala dito yan. Amen. Para hindi kayo nag-agree, amen kayo agad. Para, amen. Wala dito yan. Amen. Totoo, ito, realities of life ito. Hindi ako naghahaka-haka dito. Pati yung mga kabataan, isalin na natin dito. Pag sinabihan ng tatay, nanay, siguro 10 bago sumunod. Di ba? Pero isang tawag ng kaibigan sa cellphone, go na agad, paalam na, di ba? Wala yan dito, in Jesus' name. Hallelujah. What is your Isaac in life? So, ulitin ko, hindi ito tao lang, alright? Hindi ito hayop, hindi ito gamit lang, parang Pinoyhin nyo hindi ito, everything that you really love na maaaring pumagitna sa relasyon mo sa Diyos is your Isaac. Madaling sabihin kasi, idolatry, anything na sinasamba mo maliban sa Diyos o pangalan sa Diyos, idolatry yan. Sa unbeliever yan. Expected ang Kristiyano, supposed to be, walang idol sa buhay. Pero nakikisama tayo sa mundo. Ludi. Noong una, hindi ko alam yung word na yan. Ano yung lodi na sinasabi niya? Idol pala. Lodi na kita. Ano yun? Lodi. So, alam nyo dito, kahit na yung mga adult senior citizen, i-share ko sa inyo yung lengguwahe ng mga millennial. Okay. Lodi, idol. Tama? Idol daw. Okay. So, yung idol, expected pag Kristiyano, walang idol sa'yo. Amen ba? Pero baka may Isaac. Ito na ang magandang pag-usapan. Yung anything that will maybe will cause you in the future to go away from the vision, direction, at love mo sa Panginoon. Timing siguro ang pagkausap ng Diyos kay Abraham kasi kung hindi timing, baka dumating yung point na mahirap nang gawin.
Tama ba? So, anong bagay sa buhay mo na mahirap i-release? Alam niyo sa Diyos, bagamat hindi na-consummate yung pag-sacrifice kasi pinigil ng anghel. Tama? Tama? Ang tinitignan ng Diyos, yung heart, yung intention. Talagang i-sacrifice niya talaga. May paniniwala naman si Abraham na mabubuhayan. Makapangyarihan ng Diyos. Tama? Pero ang tinitingnan ng Diyos, sapat na yung heart na intention. At yung intention, alam niya na pag-aari, si Lord lang talaga ang nasa puso niya at walang makakaagaw ng kanyang pagmamahal sa Panginoon. Amen. Sino sa inyo dito ang may minamahal noong unang panahon na inawit mo yung, ano ba yung awitin ng mga yon? Sinasamba kita. Mga ganon. Yung mga hindi, may mga ganong awit hindi mabuhay pag wala ka. Mga ganon. Alam niyo ba yun? Idolatrous song ang mga yon. Hindi mabuhay kung wala ka. Ang dami nun. Ang dami. Pag nire-review ko, ay nananalo yun sa paligsahan, sa awit. Idolatrous song. Awit ng unbeliever na walang Diyos yun. Kaya, nakakatotoo. Pag nawala yung lalaki, na-suicide, namamatay, idolatry yan. Oh. Pag Kristyano, meron din Isaac sa buhay. Mahal na mahal. Now, hindi sinasabing tatanggalin ng Diyos sa'yo yan kasi hindi yan idol. Yung idol ang tinatanggal. Amen? Pero yan ay mananatili sa'yo pero hindi siya ang number one. So isipin nyo, sino ang Isaac ninyo? Cellphone? Negosyo? Ano? Kaibigan, kapatid, nanay, tatay, anak, aso, pusa. Na, hindi ko sinasabing tanggalin ang mga yan. Idol ang tinatanggal. Pero si Isaac mananatili sa'yo, pero hindi siya ang number one. Amen. Siguraduhin mo ang puso mo ay pag-aari ng Diyos. Amen. So, in short, makita natin, Abraham built an altar, bound Isaac, his son. Ano ibig sabihin ng altar? A place where your faith and your obedience, darating ka sa punto, pwede mo kasing sabihin, pastor, meron ako nito, pero hindi talaga ako nakatali dyan. Oo. Nadala mo na ba yan sa altar? There must be a point in your life. Okay? Na alam mo na pag binigay mo sa Diyos yan, hindi yan mawawala, bagkus dadami pa. Paano kung hindi sumunod si Abraham na ialay? Sa totoo lang, in the spiritual world, na-consummate yun, na ialay niya si Isaac na walang blood. Kasi yung intention ng heart niya, ibinigay niya talaga sa Diyos. Amen ba? At dumami si Isaac. Amen. So note magkaibang idol sa Isaac. Yung idol, tinatanggal talaga yan. Inaalis. Alright? Wala sa buhay mo dapat ang idol. Alright? Pero ang Isaac, hindi na pa natin nadadala sa altar, di ba? Darating tayo sa time na yan. Alright? So, isipin natin ngayon. Sige nga, 30 seconds, pikit tayo. Sino yung Isaac sa buhay natin? Hindi tao, baka iba tao makita ninyo. Mamaya pag-uwi ninyo ay talian ninyo. Okay? So, sinong Isaac sa buhay natin? Ano yung Isaac sa buhay natin? Yung tinitreasure natin sa buhay na parang sa tingin natin, hindi aayos, gagalaw, aandar ang buhay mo. O kaya mong unahin yan kaysa sa Diyos. O mga bagay na pwedeng mag-alis sa'yo, palayo sa Diyos. Yes, believer ka pa rin, pero nanghina ang iyong panampalataya dahil hindi mo inuna ang Diyos. Alright, thank you, Lord.
Ngayon, ialay natin yan sa Panginoon. Dapat mag-meet sa altar yung pananampalataya at pagsunod. Amen ba? Alright. And then, nung nakita na ng Diyos at the time, ano nangyari? Sabi ni Abraham, "My son, God will provide Himself a lamb for a burnt offering." Kasi nagtanong si Isaac, mag-aalay ka, nasaan yung lamb? Di ba? Nasaan yung lamb? Sabi niya, "Don't worry, the Lord will provide the lamb." Ito yung, hindi yung nagsinungaling. By faith. Siguro sa isip ni Abraham, dalawa, kayang buhayin ng Diyos ang patay, or maaring talagang testing ito at pagdating doon, may nakaredy ng lamb. Possibility, di naman nakasulat, pero possibility. Kasi bakit niya sinabi, God will provide the lamb? Tama bang magsinungaling? Ba, hindi niya sinabi na, ikaw ang iaalay ko, di tatakbo na si Isaac. Di ba? Okay. Well, siguro si Isaac ay masunurin na parang tupa. Kasi noong talian na niya, hindi naman lumaban si Isaac. Tama? Tama? Ikaw pala yun. Tama? But God will provide the lamb. Totoo naman, sa akto na iaalay na talaga, God provided the lamb. Amen! Kung tama talaga ang puso mo at intention mo, praise the Lord will provide. So ang mga makakaklaim ng promise na the Lord will provide ay yung mga taong wala ng Isaac sa buhay. Yung inialay na talaga. Whatever is that love for anything on earth. Hindi dapat masurpas yung love natin sa Panginoon. Amen! Kaya doon nauso yung pangalan, doon nagsimula yung Jehovah Jireh. Inaawit natin eh. Di ba? Iyak-iyak pa tayo doon. Di ba? Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. Okay lang. Diyan nagsimula yan. Kaya pag worship at inaawit natin yung Jehovah Jireh, my provider, naintindihan mo dapat. Kasi may ginawa ka. Nagsakripisyo ka ng Isaac mo. Amen. Praise the Lord. So ang Lord, right, ay nakita niya, yung tipanan niya kay Abraham ay matibay. Doon sa verse 15 to 19, ay sabi ng Panginoon, "By myself have I sworn, saith the Lord." God confirmed His promise when faith passes its greatest test. Every time makapasa ka sa testing ng Panginoon, ang Lord, ina-affirm niya ang kanyang pangako. Sabi niya sa verse 17, "In blessing, I will bless you. In multiplying, I will multiply thy seed." Hallelujah! Oh, hindi niya sinabing, "In the time of curse, I will bless you." Hindi. Sabi niya, in blessing, nasa blessing ka na, I will bless you. Nagmumultiply ka na, I will continually multiply you. Amen. So pag may testing, nauuna ang testing bago multiplication. Sinong naniniwala na magmumultiply tayo? Multiplication, hindi lang addition. Amen ba? Praise the Lord. "And your seed shall all the nations of the earth be blessed." Physically and spiritually, pwede ito. Pag ikaw ay masunurin sa Diyos, you surrender to God everything and only God in your heart, ang iyong anak, pamilya, apo, salinlahi ay pagpapalain ng Diyos. Kasi nangyari naman talaga. Pinagpala ng Diyos ang salinlahi nila. Physical ito, physical. Pero ang talagang seed na sinasabi ng Diyos ay ang Panginoong Jesucristo. Na pagdala mo ang Panginoong Jesucristo, this seed, according to the book of Romans, sabi ni Apostle Paul, clarify niya, hindi seeds or human ancestry or human children or human generation. Ang sinabi ni Apostle Paul, hindi seeds plural, kundi seed singular.
Meaning, ang seed na ito ay ang Panginoon Kristo. This seed will bless all the nations of the earth. All the families of earth, in the earth. So meaning, dito lalabas ang seed, Panginoong Kristo, na magbi-bless ng maraming bansa, ng maraming pamilya. Inexplain yan sa Pauline epistle or revelation ng Diyos kay Apostle Paul. Meaning, sa New Testament, na mas mataas pa, sabihin ko mataas, although, dahil realization ang New Testament. The Old Testament ay reality, pero shadows of the things to come. Maraming shadows, okay, sa Old Testament. Right? Like the Lamb, na hayop, pero sa New Testament, the Lamb of God, the Lord Jesus Christ. Amen? Moses, the deliverer sa Egypt, pero Jesus Christ, the deliverer of all mankind. Amen? Alright? So dito, seed, Isaac, right? The only son, but Jesus Christ, the only Son of God. Amen? So magiging blessing sa lahat. Pag in-apply mo yan bilang Kristiyano, ang ibig sabihin, walang pagpapala pag walang Panginoong Hesus Kristo sa buhay mo. Pag hindi mo naintindihan yan, right, na only through Jesus Christ our Lord ay dadaloy ang multiplication or multiplicity ng pagpapalang spiritual at physical, it's only through our Lord Jesus Christ. Amen. So, after that experience in that mountain top, okay, actually sabi doon sa verse 18, and your seed shall all the nations of the earth be blessed. So seed yan, in-expound ni Apostle Paul, ang Panginoon Kristo. Tanong, sinong magdadala ng seed na ito? Sinong magpa-plant ng seed na ito sa mga bahay-bahay? Tayo. Planter, seed planter. Alik di ba Pangasinan, manananam. Managtanam dapat, managtanam, hindi manananam. Sama na iman. Diba yun? Yung mga Tagalog speaking, Ilocano, diba? Magsasaka, tagapagtanim ng binhi. Hindi lamang families, nations. So, in the future, tinitrain tayo ngayon, but in the future, sometimes yung ibang sons and daughters natin, magiging missionary sa ibang bansa. Sasabihin ng iba, Pastor, hindi pa ba pwede kami? Pwede. Basta may pamasahe. Yan ang gustong sumama. Hindi naman mahaba doon tayo, 1 taon. Pwede namang 1 linggo, 2 linggo, pupunta tayo, ipag-pray natin yung bansang yon. Amen. November, Japan. Amen. Mag-ipon. November, Malaysia. Indonesia, meron. Okay, how? Attend kayo ng Bible school. Yung mga mayroong, hindi pa huli ang lahat, ha? Pastor, pwede pa ba kami? Pwede pa. Yung mga young people, pwede kami? Pwede rin. May passport ka na. Tama? Pastor, anong gagawin ko doon? Mangangaral tayo. Hindi, magpipray ka lang at selfie. Amen? Sino ang nangangarap na minsan sana, kahit minsan lang, ay makalabas din ng bansa? Gusto nyo ng libre? Syria, sinong sasama? Lebanon. Okay, doon na lang muna sa peaceful. Mag-pray tayo. Hindi ako nagbibiro, pwede. Okay. So, bumalik si Abraham sa kanyang mga tauhan sa baba at siya ay nagbigay ng testimony. Praise God. Nangyari sa Galatians chapter 3 verse 16.
through our Lord Jesus Christ. Ngayon, dahil dala-dala natin ang Panginoon, sinong dala-dala niya ang presensya ng Panginoon? Sabihin mo sa iyong katabi, you are a blessing. Kasi alangan namang si Lord Jesus ang iikot sa bansa, si Lord sa Espiritu ay pupunta sa iba-ibang. Sabi ng Panginoon, go ye into all the world! Tapos tayo, pag nagpipray tayo, Lord, puntahan mo yung aking kapatid. Inutusan ka nga ng Diyos, inuutusan mo rin siya. Mali yun. Di ba? Inutusan tayo ng Lord, sumunod tayo. Dala-dala natin ang Panginoon. Amen. Pag nakarating tayo sa teaching na the authority of the believer, grabe yan. Grabe. Authority of the believer. Hindi ka nag-iisa. Hindi ka kawawa pag pumunta ka. Powerful yan. Gusto nyo na ma-experience ang power of God? Be a missionary. Pag sinabi missionary, missionary na yung tamang konsepto. Hindi yung missionary na hindi alam kung saan pupunta. Okay? You are sent. Specific purpose. Talagang merong gagawin. Yun yung mission. I believe bawat Kristiyano ay missionary. Ang unang mission field, number 1, yung pusong walang Kristo pa na hari. Every heart is a mission field. So dyan ang unahin natin. Mag-practice tayo. Invite your friends, your loved ones, your neighbors. Alright? Bring the gospel to them. And then, pag intindihan nila, okay, himukin natin. Dalhin natin sila. That's yung reason kung bakit yung mga bago, nandito kayo ngayon, may nag-invite sa inyo kasi pag walang Panginoong Jesucristo, walang pangako. Pag walang Panginoong Jesucristo, walang magmumultiply na pagpapala. Ang magmumultiply, problema. Siya naniniwala na pag walang Panginoong Jesucristo, ang magmumultiply yung negative. Totoo yun. So, when you lay down your Isaac, there is provision. Amen ba? When you give your Isaac to God, you encounter a new revelation. Amen. When you surrender your Isaac to God, you secure the promise. Alam niyo ibig sabihin ng secure? Sigurado ang pangako ay para sa iyo. Walang pagdududa yun. Praise the Lord. So muli, tignan ninyo ang Isaac. Something na you value more than God. Something that maybe will bring you away from God. Something or someone that may cause you to become medyo malamya na Kristiyano dahil nadidivide ang attention mo. Sabihin ko po sa inyo ngayong umaga, si Lord lang ang worthy of the best na galing sa atin. Amen ba? Worthy of respect, of worship, of attention, of time. Na walang pwedeng ipantay o isigunda sa Panginoon. At hindi sinasabing secondary lang ang asawa mo o ang anak mo o ang anumang bagay na ibinigay ng Diyos sa iyo kung galing naman yan sa Diyos. Ang ibig lang sabihin ay, when you put God first in your life, lahat, yung revelation, multiplication of provision, multiplication of revelation, and a secured promise ay kaya mong panghawakan. Amen po ba? Amen. Tayong lahat ay tumayo. Hallelujah. Praise the Lord. Tayong lahat ay tumayo. Anything na nagbablock or pwede, hindi pa nagsimula, pwede na monitor mo, na scan mo na radar na natin, anything. It might be a job, work, anything. Bagong new toy, sa mga lalaki, new toy, sasakyan yun. Okay, ay na maaring magpigil or magbawas ng ating atensyon o pagmamahal sa Diyos. Let's surrender our Isaac to God. At after prayer of surrender to the Lord,
Okay? O maaring yung area of money, yung we value the money, we think we are in control of our money or finances or material things, anything na naghihinder ng spiritual growth mo, surrender that to God. And this time, gawin nating altar sa harap. Okay, through your tithes and offering, isama mo na si Isaac mo sa loob ng envelope. Ano yung pastor? Malaki yung Isaac ko. O di, ikasya natin sa envelope. Right? Amen? Okay. At gawin nating prophetic gesture through our tithes and offering. Normal naman natin ginagawa. But this time, ilagay mo doon sa loob, Lord, yung Isaac ko kasama na sa envelope niyan. Mula ngayon, hindi na ito ang kukuha ng atensyon ko. Hindi ko sinasabi, ikaw naman pastor, para mo pinaparinigan, bagong bili ko lang yung cellphone ko, ibig sabihin, isasama ko doon sa envelope yung cellphone ko, hindi kasya. No, I don't mean that. Hindi ganun yung style ko. Ang sinasabi ko, yung affection mo doon sa bagay na nagko-cause na mas nauuna pa yung cellphone kaysa devotion. Di ba? Pets kaysa yung prayer. Naintindihan nyo ibig sabihin? So, I'm not asking for material things to surrender. It's the heart, your attention of your heart na nakiki-competition sa attention ng Diyos. So, God ang dapat nakaupo sa trono anytime pag nangusap ang Diyos, mag-pray ka, nagpe-pray ka. Anytime na naramdaman mo, kailangan kang mag-aral ng Word of God, ipinaalaala ng Holy Spirit, mag-aral ka. That's what I mean by God first. Amen ba? Praise the Lord. At hindi ka aalisan ng Isaac. God will provide. God will multiply. God will, hallelujah, will secure His promise to you. Amen ba? So let's pray. Panginoong Diyos, sa oras na ito, kami ay lumalapit sa inyo. Dala-dala namin ang Isaac ng aming buhay. Anything that may cause us to stumble in the future, anything that may cause us to lessen our time with you, Father God, sa oras na ito, we surrender to you. And as an act of worship and praise, and an act of prophetic gesture, O God, as a prophetic gesture, with our giving today, ay amin ding isinusuko sa altar of sacrifice ang mga Isaac na ito ng aming buhay. Meaning, wala nang makakapigil sa paglilingkod namin sa iyo. Wala nang makakapigil sa paglapit namin sa iyo. Wala nang makakahinder o makapagde-delay, O God, ng pagtawag mo sa amin. Hallelujah. Sa oras na ito, I pray for your people. Alam ko po, Panginoon, na patuloy mo kami na pinapalago, patuloy mo kaming pinapalakas, patuloy mo kaming tinuturuan upang sa ganoon ay, O Lord God, makita ang kalwalhatian niyo po sa bawat isang anak mo po na nandito ngayon. At lahat ng nakikinig, saan man sila naroon. Bless your people right now. Hallelujah. Thank you for the spiritual revival that you have started in our midst. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Declaration. Test sound check. Ayan, so tinatawagan ko po si Sister Giselle para pangunahan tayo sa declaration of tithes. Tayong lahat po ulit ay tumayo. Hallelujah. At sama-sama po tayong mag-declare, maniwala, amen, at mag-receive and claim sa oras na ito sa mga pangako ng Panginoon as we give our tithes and our offerings. Father, we realize that you are our source, and you are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and our offerings unto you this day as a token of our love and appreciation for you, and for your love, grace, mercy, and your blessings upon our lives. We give and commit them unto you, not grudgingly or of necessity, but we willfully and joyfully give them to you. For your word says that you love those who are cheerful givers. You instructed us to bring all the tithes into the storehouse and prove you, O God. So, Father, as we give our tithes and our offerings, we thank you
for proving yourself strong in our lives with your open windows of heaven blessings. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches in glory. We have all sufficiency in all things. All our bills are paid, and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly, abundantly, and above all than we can ask or think, spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we also thank you for the rights and privileges you have given unto us to decree your words over our lives. We therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in the storehouses of our savings. We are blessed to be the head and not the tail. And we are blessed to be above only and not beneath. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them to be multiplied and given back unto us. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, shall you cause them to be multiplied and return unto us. From the north, south, east, and west. Father, you also said in your word that as a result of our obedience to bringing you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspect of our life, spiritually, socially, and financially, by the authority of the name of Jesus Christ alone. Now, Father, as we commit our tithes and offerings to you, we receive the promise of your blessings over our life. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessings upon our lives. And we pray that you would use our tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm, cause lives to be delivered and changed, and bring in the harvest of soul into the kingdom of God. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen, amen. Ayan, so darako naman po tayo sa testimony. It is a form of worship din po. Tunay nga na God is good. Parang may na God is good. And all the time, amen, sa lahat ng oras, ang Diyos ay mabuti sa bawat isa. Amen. Alam ko ng Diyos natin ay buhay, and everyday may ginagawa ang Diyos sa buhay natin. So tinatawagan ko po ang magte-testimony ngayon, si Kareel. Praise God. Pinupuri ko po ang Diyos sa aking buhay kasi last Thursday po is graduate na po ako sa college and grabe yung yung favor ni God sa pag-aaral ko sa 4 years na pag-aaral ko sa college kasi umpisa pa lang may sinabi ko na kay Lord na pag may isang subject man ako na hindi naabot na quota kasi sa course po namin is may dapat po kaming abutin na quotang grade and po sa first year, second sem po, pasado naman po yung isang subject ko pero hindi po siya abot sa quota na dapat ma-maintain namin ganon. And balak ko na po talagang mag-shift ng ibang course noon pero praise God kasi after a week po is pagbukas ko po ng portal sa grade ko is nabago po yung grade na yon and grabe yung faithful, ay grabe yung katapatan ng Diyos sa mga anak niya talaga and yun po sa 4 years na po yun, grabe po yung takot ko po na baka hindi ko talaga siya matapos or may mga doubt po talaga na baka bumagsak ganon. And hindi lang siya sa sa academic
pati sa financial din po, grabe yung favor din ni Lord kasi sa ano po, may mid-year class po kasi kami every sem. And hindi po yun sakop ng RA or yung scholar namin. And nagbabayad po talaga kami every mid-year class, ganon. Pero grabe yung kabutihan ng Diyos kasi pagbukas din namin ng mga portal namin is parang kasama na siya. And yung mga binayad namin is marerefund sa amin. Kasi yun nga. And yun lang, grabe lang po yung pasasalamat na sa Panginoon kasi hindi niya ako pinabayaan sa pag-aaral ko. Ganun. Thank you. Praise God po. Amen. Purihin ng Panginoon. Sino pa po? Si Ate Giselle daw po. Meron pa po ba hahabol? Ayan, kung wala na po, tinatawagan ko po si Pastora Arlene para sa another announcement. O, di ba hindi ako nakita ni Jolina? Magandang umaga po sa ating lahat. So, ang announcement natin for today ay ang mother po ni Pastor Benjo, kung tayo po ay updated sa GC natin, ay pumanaw na 3 days ago at ililibing na po bukas. So, in this connection, tayo po ay kukuha ng special offering na dadalhin po ng mga pupunta mamaya. Sino pa po ang gustong sumama? Kasi so far, alis tayo before 3 o'clock or 2 o'clock. Ako, si Sister Janet, Sister Soli, si Inay, si Jennifer Carganilla. So, sino pa ang gustong sumama? Kasi dadalhin ko yung car namin para 2 sasakyan. Kasi wala tayong makuha na common ride eh. So sa akin, kasama ko si Janet, pwede pa ako magsakay ng 3. Tapos yung kay Inay, yung Veos, 1. So sino pa po ang gustong sumama? Diretso na po tayo makipaglibing bukas. Kasi libing na po agad. Hindi yata pwedeng magtagal kasi dahil sa Manas, parang nagtutubig yung body. Kaya mas maganda na ganito daw yung panahon. Pero doon naman, hindi kagaya sa atin na grabe yung pag-ulan-ulan. Doon daw pasulpot-sulpot lang. So, we will be leaving between 2:30 to 3 o'clock or earlier kasi ganito yung panahon. Kalabit na lang ako later sa mga gusto pang sumama. Okay? At this point in time, kuha po tayo ng ating special offering para po sa Carganilla family. Although may mga nag-PM na sa akin na nagpapasobre sila, may 3. Okay po. So, from the Calm family po itong ibibigay naman natin this time. Okay po. Pahiram po ako nung lagayan. Ay, eto. Eto pala, Di pati ako hindi ko nakita. Okay. Sige po. So, malaya po tayong makapagbigay ng para sa Carganilla family po na dadalhin mamaya. Okay po. Ayan po, so malaya po tayong magbigay. Ayan, so tinatawagan ko din po ang ating mga youth. Ayan, to give glory to God daw po. Magbibigay po sila ng special number po. From Colm Banawang po. Ayan po, so palakpakan po natin ng Diyos sa buhay ng ating mga kabataan.
Sound check, mic test. So yun, tayo po'y umawit at papurihan ang ating Diyos because God is great. And God, the great is God. Amen po ba? So yun, kung tayo po'y papurihan natin ang Diyos at umawit po. Amen. Glory to God. Amen. Purihin po ang salita ng Panginoon. Meron pa po bang hahabol sa testimony or any announcement po? Ayan, so announcement po ayun si Nanay, hindi po siya. Ayan. Papupurihan din ni Nanay ang ating Panginoon sa pamamagitan ng Psalm 100, chapter 8, sabi doon ni David, O Lord, our Lord, how excellent is your name in all the earth. Yun.
Tapos sa awit sa langit, Holy, holy, holy. Holy is the Lord of hosts. The whole earth is filled with His glory. Amen. Awit ako. Mayroon din akong awit na agula papansinan may mga kansyon, may lyrics labat. Hallelujah. The goodness of God. Hallelujah. The goodness of God, so kansyonan ko. Masasalamat ak katawan ta kahit delap di man kami mga ukaw di mad dalan pero imukatla katun yang gala di danumay tan ami kansyonan ko medyo alingonan ko. The goodness of our God. Hallelujah. Iga pa. Nakalimutan ko yung awit ko. Iga po yung palingonan ko. The goodness of God. Hallelujah. May gaputo labat. I love you, Lord. Hallelujah. I love you, Lord. For your mercies never fails me. All my days I've been held in your hands. And the moment that I wake up until I lay my head, and I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With the breath that I am able, and I will sing of the goodness of God. Find rest my soul. Find rest my soul and mercies all my days I've been held in your hands, and the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. Faithful, all my life you have been so, so good. With the breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Next time na itutuloy ko lang no, simba. Papuri sa Diyos. Amen. Amen. Purihin po ang ating Panginoon. Ngayon naman po, may announcement po. Tinatawagan ko po si Tita Ness para sa ating announcement. Good afternoon or good afternoon na po. Okay, so napag-usapan lang po kanina lang, parang 10 minutes ago lang po ata. Okay, sa likod po kasi napag-usapan namin na magbigay next week po, first Sunday, sa mga members ng something lang, yung pwedeng makatulong po sa kanila like bigas, grocery items, and kung ano po yung pwedeng maibigay. Okay, so may mga nagbigay na po doon ng kanilang ibibigay. Like may magbibigay ng bigas,
may magdadala ng mga grocery items, and yung iba po, cash na ibibigay. So ngayon po, pag medyo may gusto po kayo na i-share next Sunday, willing po kami na magbalot or mag-sort dito sa Sabado. So lahat po ng gustong magbigay sa Sunday sa mga members po natin na nasa lantaman, affected man ng bagyo or hindi. Since itong panahon natin is marami pong walang trabaho. Okay, so grace of God na po na tayo po ay hindi umaapak sa tubig. So ibig sabihin, pag yung place po natin ay hindi binabaha, malaking bagay na po yun na si Lord talaga yung nagbigay sa atin. Parang sa amin, sa family namin, for how many years, 25 years na pag pumapasok ako sa school, bababa ako sa bahay namin hanggang dibdib yung baha. So talagang nilalakad namin. So siguro mula dito yung bahay, lalakarin namin hanggang doon sa may police station pa. And then kuliglig, and then tricycle, and then jeep. So bit-bit namin yung uniform, yung bag namin, mga notebooks. So noon po is nainggit din ako pag nakikita ko na place na sana all. Pero noon kasi wala pang word na sana all. Okay, sana ganyan din sa amin, yung tuyo. So nung itong time na to, nakita ko yung place namin is hindi nababaha. Sabi ko, grace of God talaga na binigyan tayo ng place na hindi baha. Because noon, nung ganyan ako sa'yo anak, lagi yung kinikwento kay Shekinah. Pumapasok ako sa school hanggang dibdib ang baha, hanggang baywang, may alipunga ka, wala kang choice. Pagdating sa bahay, tubig ulit. Akyat, yung kaserola mo, kaldero mo, nasa hagdan. So, pag tayo po ay hindi nababaha ngayon, magpasalamat po tayo dahil ang hirap po talaga pag binabaha yung place natin. Okay, and after that, after ng tubig, linis ulit. Yung mga nakikita namin sa my day, mamayang hapon, linis, bukas, tubig ulit, linis ulit. So, napakahirap ng situation nila. Kaya na may work po sila, mahirap po talaga, mahalang pamasahe, mahirap po magluto, maubusan ka pa ng gasol, wala pong kahoy, walang ganyan-ganyan. So, ang hirap. So, by Sunday po, it's our parang, actually, yung pagbibigay is iyan burden sa atin eh. Actually, ang pagbibigay is a sign na nagpapasalamat po tayo, nakakapag-share tayo. What's the purpose of our life kung wala po tayong binibigay o hindi tayo nakakatulong sa ibang tao? Alam nyo, yung 1,500, madaling kitain yan. Pero yung happiness, yung smile na makikita mo, pag nailuto yan ng isang tao, is yun ang walang katumbas, walang katapat. Okay, so by Sunday po, Saturday, andito po kami. Kung ano po yung kaya ninyong dalhin. So hindi naman po sa pilitan. Kayo lang po kung may gusto kayong ibigay. Wala pong amount, kahit 10 piso yan, kahit na isang candy yan, or something. Basta yung heart ninyo, yun ang sinabi niya. Welcome po kayo sa Sabado. Magbibigay po tayo lahat, hindi lang po kami. So doon sa likod, may mga nag-pledge na po sa kanila. So pag may gusto pa pong magbigay, lahat po yan, kahit na kangkong, kahit na saging, kahit na anong gusto nyong ibigay. Basta magbibigay po tayo sa first Sunday of August. So, tandaan ninyo, after August, burn na. Maririnig nyo na po ulit yung isang kanta na gusto nyong pakinggan sa taon na to. Alam niyo yun, di ba? Okay, so tandaan ninyo, pag may ulan, may araw. Hindi lahat ay baha, hindi lahat ay iyak, hindi lahat ay kalungkutan. Pagtitiis lang po yan. Okay, so Sunday po, welcome po lahat yung magbigay sa Sabado. Ano man pong amount yan, wala po kaming pinipili. Piso man, dos man yan, basta galing po sa heart natin. Thank you po. Thank you so much po. Another announcement po, on August 24, 2025, 4 p.m. po, you are invited po sa ating CCPME Young Pro and Business Leaders Night po. Magaganap po ito sa WCC. Open to all CCPME business owners, kung may mga business na po kayo. Professional, sa lahat po ng mga graduates, sa lahat po ng mga may work na po. And also open to all aspiring and early career individuals, including graduating students. Sa pag-graduate pa lang po, fresh graduates, part-timers, and also freelancers. Opo. Sa lahat po, ang ating registration po is 300 po kapag
magre-register po tayo ng maaga hanggang August 3. Naka-promo po tayo, 300 pesos po ang ating registration. Included na po dito ang ating dinner and snack po. And also, kapag po August 4 hanggang August 17 po is magiging 400 na po. Kaya sa lahat po ng ating mga young pro, mag-register na po. Nakasad po yun sa ating GC po. So, abangan na lang po natin. And announcement din po, tuloy-tuloy po ang ating prayer meeting dito po every Tuesday, 7 p.m. And then, ang ating ENMA, tuloy-tuloy din po, meron tayo dito sa mga gusto pa pong humabal, magkakaroon po tayo ng remedial. Pwede po namin kayong isama sa aming ENMA. So, yun lang po. God bless po. Tinatawagan ko, tayo pong lahat ay tumayo at tayo pong lahat ay manalangin. Let's pray. Yes, Lord, salamat Panginoon sa oras pong ito. Dahil tunay nga na hindi po aksidente na narinig po namin ang iyong salita at kayo po'y nangusap sa amin. We pray, Panginoon, na yung revelation na naming narinig ay mapagbulay-bulayan po namin ito. At may apply po namin sa inyo, may apply po namin ang aming mga narinig na we will fully surrender our life to you, Panginoon, na ikaw ang magiging priority ng aming buhay. Turuan mo po kami, Panginoon. Give us wisdom, Lord God. And magkaroon pa po kami ng kauhawan pa, kagutuman sa iyong salita. And salamat din, Lord, sa natanggap po namin inyong salita na nawa use this word, Panginoon, na maibahagi din po namin ito sa aming mga kapatiran. And salamat po na hindi mo po hahayaan, Lord God, na yung salita mo, Panginoon, ay hindi po namin may apply, Father God. We thank you sa aming pagsamantalang paghihiwalay. We thank you for your protections, covering by the blood of Jesus, Panginoon. Salamat po sa oras pong ito, sa lamang po ang pinakamataas na papuri at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. God bless po sa bawat isa po sa atin. Ayan, so kamayan po natin ang ating mga kapatid. And sabihin po, Shalak and Shalom. Thank you.